Monday, everyone! Hello po! Lutong Singkit is here again. So tonight, we're gonna prepare or we're gonna cook chicken carbonara in a Singkit way. So guys, ito po ang ating mga ingredients. So here you go. We need a pasta. Yan, spaghetti. We have some bacon. We have some chicken, broccoli, carrots, and there are sugars now. May natira na ko konti, kaya ayaw kong masayang, kaya ilalagay na lang natin. Some parsley for garnish later. Ayan po, full fat milk. I have butter in there, cooking cream, Parmesan, cheddar, cheese, and then salt and pepper and garlic. So, as you can see guys, wala po akong onions. Kasi hindi naman po talaga ako mahilig maglagay ng onions sa mga pagkain. Unless it's really needed to put the onion sa isang recipe. So yan guys, samahan niyo po ako sa gabing ito para sa aking pagluluto ng aking chicken carbonara a la Singkit way. And of course, our salted water is already there. And I put the fire on already. There you go. So guys, please bear with me. At tingnan natin kung ano ang magiging outcome ng ating chicken carbonara. And one thing more guys, hindi po ako gagamit ng egg. Ayan. So, ang wala po dito, onions at saka egg. Ayan. So, siguro very strange para sa lahat dahil walang egg, walang onions. But, guys, this is a Singkit way. This is me. So, please samahan niyo po ako at sana matapos niyo po ang video nito. Dahil po sa kalagitnaan, ako po ay magsha-shoutout sa ating mga kaibigan sa YT World ng kanilang mga bahay-bahay para naman po, please guys, supportahan natin sila. Kasi sila po ay talagang masuportang mga tao po. Okay po? So, here we go guys. Bear with me and let's do the cooking. So, ayan po, sa kalagitnaan ng aking vlog, ako po ay magsha-shoutout ng mga pangalan ng ating mga kaibigan sa YT, ang kanilang mga channel, ganyan. Dahil sila po ay napakatsaga po na nanonood at bumibisita po sa akin lagi. At ito po ay ang way ko po para magpasalamat po sa bawat isa sa inyo. Tulad nga po nung nasabi ko nung una, ang first 5 po na magko-comment at manonood sa aking bagong mga upload na vlog, i-shoutout ko po sa mga susunod na video ko. And in the same time, yung first 2, magbibigay po ako ng special gift sa kanila. Kung ano po yun, isasabihin ko po mismo sa tao. Ayan. So, ayan po, samahin niyo ako. Ilalagay natin ngayon yung ating pasta. Ayan. There you go. So, please stay with me. Okay. Wala po akong kaserola. Dahil hindi pa po nakakaw yung aking kaserola. Kaya palayo ko muna yung gamit natin. Ayan. Sana po samahan niyo po ako hanggang po sa huli. At sana po lahat ng babanggitin ko po mga pangalan. Sana po ay inyo, sila po din po ay inyong ipa-follow dahil sila po ay talagang napaka masipag po na nag-aabang sa bawat mga bago na inilalagay natin sa ating mga bahay-bahay. Pinapanood po nila at saka talagang nagbibigay po sila ng ano, nag-iiwan sila talaga ng kung saan ay mabibigyan ka ng magandang inspirasyon para sa ganun ay lalo mo pang mapapaganda ang iyong bahay. Ayan. And guys, please give me a feedback and please give me a suggestion kung ano po ang gusto nyong lutuin ko sa Father's Day or sa mga susunod na araw. As long as nakaya ko pong lutuin at as long as po na nandito po yung available yung mga ingredients, lulutuin ko po para sa inyo. I'm going to do it in a Singkit way. Ayan. So, and guys, in boiling a pasta, you can put oil para po hindi magdidikit-dikit. At kailangan 8 minutes lang siya para hindi po siya yung lata. Dapat yung al dente lang siya para mas masarap. So, ayan po, we're gonna boil that in 8 minutes. Kasi later on, pag nilagyan mo ng sauce at mainit pa, malulutong din siya ulit. So, ayan. We're gonna put it on medium fire. So, ayan po. Please stay with me. So, ayan po. There are another like 6 minutes and then it should be done. Or less than 8 minutes, it should be fine. Kasi nga po, mamaya, ilalagay din po natin siya sa sauce. And kung mainit yung sauce, it's another cooking time. Ayan. So, ayan guys, ready na yung ating pasta. Is, exactly 8 minutes. Ayan, we're gonna drain it there. Ooh, there. Okay. And then we're gonna put some cold water. There, para hindi siya matikit-tikit. Ayan. Ayan. There you go. At ayan po, lulutuin naman natin ang ating sauce. So ayan guys, ngayon ating lulutuin ang kanyang sauce for the carbonara and everything. There. First, we're gonna do the bacon to make it brown. Kasi kailangan natin yung kanyang fats. Yan. Yan. So, ganyan muna. So, yan guys, yung ating bacon. Kailangan natin siyang... We need to saute until like a golden brown. I didn't put anything. It's just the bacon itself. Kasi we need the oil from it to make it more the carbonara tasty. There. And guys, pancetta. Okay, pancetta or pancetta. Ayan. Yun po yung isa nilang ginagamit. Or sometimes they just use ham. Ayan. Or ginagamitan din po nila ng mga shrimps. Ng mga seafoods natin. Maybe one day, gagamit po tayo ng mga seafoods. guys, luto na yung ating bacon. Then, hahanguin natin siya. Tapos, isusutay na natin yung garlic. Yan, yung chicken. Then, okay na yan. Kasi mamaya gagawin natin yung iba na pang decor. Pang garnish. Garnish. Yan. Okay. Okay. Ayan. So, ayan po. Okay na yan. We're gonna add a little bit of butter. We don't need much dahil sa mamantika na. Then we put the garlic. Yes. Mahilig po ako sa garlic, guys. I'm showing away the bonfire around here. There. At nakikita nyo naman po lagi sa lahat ng mga video ko, hindi po ako magamit din sa oil. As much as possible, ina-avoid ko po talaga ang oil. Ayan. Okay, so let it brown. Ayan. Ilagay na natin ang ating chicken. Chicken is life. So, ayan ang ating chicken. Lagay ko na guys ang ating salt and pepper. Ayan. Itakpan lang natin siya ng saglit para maluto. Then guys, igigisa ko muna yung chicken and then vegetable and then we gonna put the sauce. Mag-separate po sila. But after that, we gonna mix them all together. like what I said earlier, this is a singkit way. Let's go check our veggies and the chicken. Kailangan hindi siya masyadong lutong-luto. Lagyan na natin yan. Kasi may, dapat mas masarap kung ano yung ating veggies ay crunchy pa. Ayan. Ayan, i-cover lang natin siya ng saglit. Okay, at ngayon hanguin na natin. Sorry, nakikita nyo yung aking malaking braso. Nakikita yung aking muscles. Ayan. You might find it very strange or very different po, tulad ng mga ibang gumagawa ng carbonara. Tulad nga po na sabi ko, lahat ng ito po ay nire-rediscover ko lang po sa sarili ko. So we're gonna put the milk there. There's the milk. Ayan. So, andyan na po yung ating milk. As you can see, hindi na po ako naglagay ng tawag nito, ng oil. Sobra na pong ma-oily. And ang ating cooking cream, ayan, at ating pakuluan. There. So, ayan po, kumukulan na siya. Then, we're gonna put the Parmesan. Ayan, yung Parmesan natin. And then, of course, yung cheddar. Ako lang ata yung gumamit ng cheddar. Actually, mas masarap nga yung mozzarella eh. Yung mozzarella cheese. No, sorry. Mozzarella cheese. Ayan. Para ano siya kasi, yun yung nagpapatikim. Actually, kahit yung cheddar. Ayan, tingnan natin. Dahil kung hindi, magdadagdag pa ako ng cheddar. Cheddar cheese. Ayan, napaka-Pilipino ko talaga. Maganda naman yun. Talagang kilikin natin ang sarili nating Pilipino ako. Hindi mo may kakaila. So, ayan po. Ayan. Guys, if you could see those tiny bits, those block and reddened things, yan po ay, kasi dito po, nakita nyo naman, dito po kanina ginisa yung chicken natin, yung veggies natin, kaya ayan, may ganyan-ganyan siya. But now, palaputin natin siya. Tignan natin kung lalapot. Dahil kung hindi, magdadagdag talaga ako ng cheddar cheese. Ayan. Kasi masarap ang cheesy. Pero huwag tayong magpapadala sa masyadong mga cheesy word ng iba dyan. Ayan. Para tayo ay hindi masaktan. Mas maganda ng cheesy ang ating pagkain. Huwag lang yung mga ipinaparamdam tapos tayo ay iniiwan. Charing! Joke! Joke! Joke lang po! Joke! Joke! So guys, ito na. Magsha-shoutout ako ng aking mga kaibigan. Ang aking mga minamahal na kaibigan sa YT. Talagang sila yung mga nauuna talaga na nagko-comment sa aking mga video. Here guys, please go and follow Leonard Vasquez, Nancy Hakaban, Istariray King, Nold Cortez TV, Erika Trouble Blog, Idol Amigo, Best Tube TV, and JVN. And then /shy. Ayan po. Please go and follow them po. Maraming salamat. And of course guys, please go and follow as well ang at Mingming TV. Ayan, ano na siya. At Mingming TV po. So yan na guys, yung ating sauce. Okay na siya. Ngayon ilalagyan natin siya ng konting bacon, and then the rest we're gonna put as a garnish later along with the parsley. Ayan, doon na siya. Ngayon ilalagay na rin natin yung ating pasta. Ayan, pasta there. Tulad nga ng sabi ko po kanina, hindi kailangan na lutong-luto or ano yung pasta natin pag binoboil natin siya kasi maluluto na rin siya. Ayan. Kasi mainit yung sauce. Pag inilagay natin yung pasta natin, there. Well, I think I made a lot of Philippine. Okay. That's fine. So, there. Ayan. Tapos, ilalagay na rin natin yung ating gulay. Or chicken na may gulay. Ayan. Guys, ako po yung tao na talagang hindi nakakapagluto na walang gulay. Ayan. Kahit ano yan. I-recreate ko talaga yan. Ayan. So, ayan na po. Ngayon, pakulan lang natin siya ng konti. And then, okay na. Ready na yung ating carbonara for tonight. Ayan. And, kailangan natin maging fit and healthy. Ayan. Pagkatapos nito, ayan, takbo tayo. Sobrang cheesy to guys. As in, sobrang cheesy. Ayan. Yun nga lang, medyo hindi ko nakuha yung consistency na gusto ko dun sa sauce niya. Hindi ko, dahil siguro dun sa cheese, iba talaga yung nakuha kong cheese. I don't want to say the brand or the name. Ayan. So, ayan po. Okay na siya. As you can see. Ayan. So, there. Ayan. Isimmer lang natin siya ng konti. And then, hanguin na natin. Ayan. Para warm siya kasi matagal na nakaset aside yung, yung stir fry, yung chicken natin at saka veggies. makulay ang buhay. Makulay ang buhay. So, ayan. Anuhin lang natin siya, guys, ng konti. Kasi nakaset aside kanina yung veggies natin. Para hindi siya cold na ma-serve. Mas masarap kasi siya kung hot. Tulad nyo. Hot na hot. Ayan. So, ayan po. Ayan. Kumakula. It's boiling already. There. So, yan po yung kailangan natin para mainit po siya na ating isi-serve. Ayan po. Ayan. That's what I want. There. Kasi kailangan po kasi na ano, na mainit siya na i-serve. Kasi creamy siya. Lalo na kung nasa malamig kayong lugar, ayan, kailangan po talaga yung mainit na ma-serve. Mas masarap. Tuloy nga po na sabi ko, it should be hot. Hotter like you. Ayan. So please guys, don't forget to go and follow all my friends, Leonard Vasquez, Nancy Hakaban, Istariray King, Nold Cortez TV, Erika Trouble Blog, Idol Amigo, bro, very shoutout sa'yo. Salamat ng marami, Idol Amigo. Thank you so much, brother. Best Tube TV and JVN Chai. Ayan po. So, ayan po. Ready na siya ngayon. Ayan, ready na. Ngayon, ating plate. Ayan. Sino ang excited sa plating? Sorry, hindi po ako marunong mag-plate, pero I'm trying my best. Ayan. Para po mapagandahan ang ating plating. Ayan po. So there, samahan niyo po ako. Guys, as you can see, yung ating broccoli, hindi siya yung lutong-luto. Crunchy pa rin siya. Kasi halata nyo po kung lutong-luto po yung broccoli natin. Ganyan, pag hinawakan mo ng futong, na ano siya, na ano yung mga flower nyo dyan. Ayan. So, of course, we need something in there. Ayan, pagandahin natin. Yung parang akala mo na sa 5-star. Pero wala naman sa 5-star hotel. Nasa ating ano lang, bahay-bahay lang. Kasi alam nyo guys, yung way din ng ating minsan pag-plating, nakaka-attract din siya. Masarap kumain. Ayan, nakakasarap, nakakatakam. Ayan, pero honestly po guys, kahit ganun po yung naging outcome ng ating sauce, ako po mismo, masasabi ko masarap. Honestly, ako po yung tao na pag nagluto, hindi mo ako mapapakain sa sarili kong luto. I don't know why. Pero masarap po siya. Ayan. As in, masarap po siya. Ako pong nagsasabi sa inyo. Pwede nyo rin po i-try. And please give me a feedback after. I really appreciate it po so much. Ayan po, kung bibigyan niyo po ako ng feedback sa mga niluluto ko at kung na-try niyo po, ay sobrang po akong matutuwa, sobrang po akong magagalak. Ayan. There. So ayan po yung ating yung ating carbonara for tonight. How it looks like, guys? Is it really tempting? Is it really a mouth-watering food? Ayan, and then of course, lagyan natin siya ng panchat. No, it's a bacon. This is not a panchat. There. So, ayan po. Guys, tutor, nilagay ko pong sinasabi, ang aking hands is so clean. There. And, lagyan na rin natin siya ng konting ganyan. Yan. Konti lang. Kasi baka mamaya ma-overpower niya yung, ano, yung lasa. Yan. Ganyan lang. So, ayan guys. Tapos na yung ating carbonara for tonight. And maraming salamat po again sa pagsama nyo sa akin sa gabing ito, sa aking pagluluto. Thank you so much po. And once again, like I always, like ko pong sinasabi, I don't have silver or gold. But the only thing I have is a prayer that the blessings of the Lord will continually flow into your family, and His guidance, love, and protection will cover your entire family po. Please stay safe and healthy, and thank you again for watching my videos. And guys, please go and follow po lahat ng mga nabanggit kong mga pangalan dahil sila po ang mga kaibigan natin na talagang susuportahan ka po nila, hindi ka po nila iiwan. Ayan. So, maraming salamat po. Have a good night. Stay safe and healthy. Bye. Cheers. Till tomorrow again, guys. Bye. Good night.